Pagod ka na ba sa mano-manong pagpaplantsa at pagtutupi ng damit? Teki Teki Muna! Dahil mayroon ng new technology na makatutulong para mas mapadali ang pagpaplantsa at pagtutupi. Ito ay makapagpaplantsa ng 12 piraso ng damit ng sabay-sabay sa loob lamang ng 3 minuto. Kailangan mo lang i-press ang start button. Then i-load ang iyong mga damit at automatic na nitong tatanggalin ang mga gusot. Para naman bumango ang inyong damit, maaari mong lagyan ang tank nito ng scented ball. Sa pamamagitan ng isang app, malalaman mo na kung tapos na ang pagpaplansya ng iyong mga damit. Kung gusto mo namang mapabilis ang pagtutupi ng mga damit, maaaring gumamit ng automatic folding robotic machine. Maliban sa bulky items kagaya ng bedsheets o hoodies, kaya ng machine na magtupi ng iba't ibang klase ng garment gaya ng long shirt, t-shirts at pants. Kaya nitong magtupi ng 20 hanggang 40 piraso sa loob lamang ng 2 hanggang 4 na minuto. Doing household chores has never been easier with the help of new technology like the automatic ironing and folding machine. Teki Teki Muna!